Ang alamat ng pinya sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas kung saan sumasayaw ang mga dahon sa ihip ng hangin at ang araw ay dumudungaw sa likod ng mga bundok. Nakatira ang isang masipag na ina at ang kanyang anak si Pinya. Si Pinya ay maganda, may makinis na balat at malagintong buhok. Ngunit sa kabila ng kanyang anyo, siya ay tamad. Hindi siya marunong tumulong sa bahay, hindi siya marunong magpasalamat, at madalas pa'y sumasagot sa ina. Isang araw, habang abala sa pananahi ang ina, tinawag niya si Pinya, "Anak, pakihanap naman ang karayom ko. Nahulog ata sa sahig." Ngunit ang sagot ni Pinya, "Hanapin mo na lang, inay. Hindi ko makita, parang wala ata akong mata." Napahinto ang hangin, napatingin ang mga ibon, at sa mismong oras na iyon, may isang nilalang na nakikinig mula sa kagubatan. Isang diwata ng kaayusan at kabutihan. Sa gabing iyon, habang mahimbing na natutulog si Pinya, dumaan ang malamig na hangin sa kanilang kubo. Mula sa anino ng buwan, lumitaw ang diwata. May mahahabang buhok, mata ng liwanag, at tinig na tila hangin at kulog na sabay. "Pinya," bulong ng diwata sa kanyang tenga. Napadilat si Pinya. Nasa gitna siya ng isang kakaibang panaginip. Ang paligid ay puro ulap at mga bituin, at sa harap niya ang diwata. "Narinig ko ang sinabi mo. Wala kang mata. Kung yan ang iniisip mong totoo, ako'y magbibigay ng anyo na babagay sa iyong salita." Hindi ko sinasadya," sigaw ni Pinya. "Nagbiro lang ako." Ngunit huli na. Tinapik siya ng diwata sa noo, at sa isang kisap mata nawala si Pinya. Kinabukasan, hinanap siya ng ina, umiiyak, sumisigaw, "Pinya, anak ko, nasaan ka na?" Ngunit si Pinya ay hindi na muling nakita, at sa bakuran, sa mismong lugar kung saan siya laging nakaupo, may tumubong kakaibang halaman. Matutulis ang mga dahon, gintong-ginto ang katawan, at sa balat ng prutas, daan-daang maliliit na mata. Lumapit ang diwata, at marahang nagsalita, "Ang iyong anak ay pinarusahan, hindi upang saktan, kundi upang maturuan." Lumuha ang ina, pinisil ang bunga at bumulong, "Pinya." At mula noon, tinawag na Pinya ang kakaibang bunga, isang paalala sa lahat ng bata. Ang mata ay hindi lang para sa paningin, kundi para makita ang sakripisyo, ang pagmamahal, at ang pangangailangan ng ibang tao. Kaya tuwing nakakakita tayo ng Pinya, maalala sana natin maging masipag, maging mapagpakumbaba, at matutong gumalang at magmahal sa ating magulang.